Together, together, together we pray to Allah Ta'ala 5 times a day, it's a duty upon us, so never Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. All praises belongs to Allah, the Lord of the universe. And I bear witness that there is nothing worthy of worship except Allah, the one, the irresistible. And I bear witness that Muhammad is the messenger of Allah. Peace and blessings to our Prophet Muhammad and to all of his companions and to all those who follow him in accordance to the Quran and Sunnah. Daqwa Corner Bookstore is the sole distributor in the Philippines of authentic Islamic books accredited by the main office in Makkah, Kingdom of Saudi Arabia, with branches in Malaysia, Singapore, Australia, and Hong Kong. The mission is to help the spread of Islamic teachings and knowledge through publication of books, multimedia paraphernalia, accessories, and Muslim clothing that is according to the authentic sources of Islam. As part of our da'wah activity, we have a program entitled Discover Islam at Tida'ul Islam TV, Channel 50 Sky Cable, every Saturday 4 p.m. to 6 p.m. inshallah. It's our pleasure to introduce to you our guest speaker for today, Dr. Al-Rajid Jamiri, 33 years old, graduate of medicine in University of the Philippines, UP Manila, finished general surgery, residency, and colorectal surgery fellowship at University of the Philippines, Philippine General Hospital, special training in advanced laparoscopic surgery and colorectal surgery in National Cancer Center Japan and National Hospital Organization Tokyo Medical Center. MashaAllah, how excellent to have a Muslim doctor like Dr. Al-Rajid Jamiri. We can show to the non-Muslim that we Muslims are not backwards. Alhamdulillah, may Allah increase more Muslim doctors. Now Dr. Al-Rajid Jamiri will share to us the medical aspects of fasting, inshallah. My dear viewers, let us listen and understand attentively. If you have any questions, you can message us to our number. Feel free to ask, inshallah. I will let Dr. Al-Rajid Jamiri to explain further regarding the topic. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad, amma ba'd. All praises are due to Allah, and peace and blessings to our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ako po si Dr. Al-Rajid Jamiri, isang medical doctor po. So, ang pag-uusapan po natin ngayong hapon ay regarding sa medical aspect ng fasting in Ramadan specifically, yung pag-aayuno ng mga Muslim during the month of Ramadan. So, hindi po ako isang alim or ulama na eksperto sa ating relihiyon, pero isa po akong doktor na pwedeng mag-share sa inyo ngayong hapon regarding sa medical aspect ng fasting. So, pag-uusapan po natin ngayong hapon kung ano yung mga benefits and benefits of fasting, and ano yung mga pwedeng mangyari, ma-experience ng katawan natin during fasting. May mga pagbabago ba sa ating katawan? Tsaka siguro mamaya kung may mga questions and answers, baka pwede natin sagutin din sa huli. Now, ang fasting sa Ramadan ay i-define po natin muna, no? Ito ay yung pag-ayuno, yung hindi pagkain sa loob ng from dusk to dawn, no? So may certain time lang, may certain time period na hindi tayo kakain at iinom. So ano siya, around approximately 12 to 14 hours in temperate region, no? Except yung nasa malapit sa mga polar region na 22 hours may sunlight sila, no? Pero I think they are advised to follow yung the nearest temperate region, or i-follow nila yung sa Makkah yung length of time. Pero sa atin, so approximately around mga 12 to 14 hours tayo hindi kumakain, hindi umiinom. Now, after nun, ina-allow tayong kumain ulit, no? Mag-replenish, kumain at uminom during the night time. So, ang fasting during Ramadan
sa tingin ko hindi siya extreme, no? Kasi yung extreme doon, kung magfa-fast ka ng 1, 2, 3 araw na hindi kumakain o umiinom, lalabas nun ay starvation naman, no? Ang starvation ay yun yung period na hindi lang yung energy mo, yung glucose, yung fats, yung i-utilize, pati yung protein sa katawan na i-utilize. So talagang matinding pagkapayat yung mangyayari sa'yo. Malaking disturbance sa katawan yung nangyayari. Sa fasting during Ramadan, in-expect lang natin, since 12 to 14 hours lang yan, ang energy na kinukonsume lang natin ay more on glucose and some fat cells, no? Yun yung main energy source natin. Rarely yung protein na may utilize natin. So basically, dapat ma-maintain din natin halos lahat yung protein stores natin. So, ang opposite naman ng starvation, no, yung extreme naman na tinatawag natin yung overeating, yung gluttony, nagre-result yan sa maraming conditions, katulad ng obesity, yung pagkamataba, no? At saka yung mga sakit sa puso, sakit sa high blood, diabetes. So, yan naman yung extremes, yung overeating. Yung starvation naman, yung pagka-result sa pagkapayat, yung mga conditions dyan, halimbawa ay yung mga anorexia, no? Yung malnutrition. So, sa fasting, I don't see na siya ay isang extreme practice, no? Parang moderate lang siya. So, dinefine ko kanina kung ano yung fasting sa Muslim. Kakaiba naman siya sa tinatawag nating fasting for dieting, no? Yung parang gusto mong magpapayat, na magpa-sexy, gano'n. Palitin yung tiyan. Minsan kasi sumusobra sa walang guidelines, no? Depende sa professional trainer mo kung gaano katagal ka hindi kakain, or depende sa sinet mong guidelines kung ano mga kakainin mo during that day. Sometimes kasi yung fasting nila more on pagkain lang ng mga simple food, hindi sila kakain pero iinom pa rin sila ng tubig, no? Unlike sa fasting ng Islam, totally walang food, walang water during the daytime. Now, alhamdulillah, nagpapasalamat po ako sa mga nag-imbita sa Dawa Corner Bookstore, no? Sa pagkakataon na magsalita dito, kasi nagkaroon ako ng panahon na para i-revisit yung mga evidences sa medical literatures natin, yung mga pag-aaral na nagawa na dati, kung regarding sa fasting on Ramadan, kung ano yung mga benefits nito, ano yung mga possible disadvantage, ano yung nangyayari sa katawan natin. So unang-una po, during Ramadan, no, pag wala kang iniinom na tubig at walang kinakain sa loob ng 12 to 14 hours or more, depende sa kung saang place ka, definitely may some form of dehydration na nangyayari sa katawan, no? Ibig sabihin nun, hindi normal level yung tubig sa katawan mo. May some form of dehydration. Pangalawa, may some form of hypoglycemia. Ibig sabihin ng hypoglycemia, mababa yung sugar sa katawan mo, yung energy store mo, basically yung glucose. Tandaan po natin, yung pagkain ay nagbibigay ng energy sa atin, no? So kung hindi tayo kumakain during the time ng lunch, ganun, or nagme-merienda or snacks, so nababawasan yung energy supply natin, no? Yung from the food itself. So yun ay napag-aralan talaga na nangyayari yun, no? At saka nararamdaman natin na nauuhaw tayo, no? Nararamdaman natin nagugutom tayo, nararamdaman natin na nahihilo tayo minsan dahil sa symptoms yun ng dehydration at hypoglycemia basically. Tapos nararamdaman natin sometimes sumasakit ang ulo natin, no? So kasama na yun sa physiologic response ng pag-aayon o yung pagpa-fasting. Now, kung ang tanong ay masama po ba yung mga nangyayaring ganito or hindi, no? Kung tatanungin natin yung eksperto, ayaw nila tayong mag-fast, no? Kasi yun nga, yung pagkain, source ng energy natin. Tapos alam naman natin na may mga
parang unusual na nangyayari sa katawan natin, yung mga parang mga discomfort tulad ng mga sinabi ko kanina. Pero sa tingin ko at saka yung sa pag-review ko ng mga evidences na walang nagsabi na with hard evidence talaga na nakakasama yung pagfa-fasting during Ramadan. No, may ginawa ng magandang review yung mga researchers sa UK at saka sa Kuwait, no, ni-review nila lahat ng mga studies on fasting on Ramadan, yung mga changes sa ating katawan. Walang nag-pinpoint na nakakasama ang pagpa-fasting. No? In fact, kung may study na nagsasabi na it might cause harm, may mga study naman nagsasabi na hindi. So may salungat, walang good evidence talaga na ito nakakasama to. In fact, may mga studies na nagsusupport ng mga possible good effects of fasting during Ramadan. Now, with fasting, hindi tayo kumakain, no? Hindi tayo uminom. Proven na rin na yung cholesterol sa katawan natin bumababa, yung bad cholesterol, yung low density lipoprotein at saka yung triglycerides, bumababa yun. At saka tumataas ang ating good cholesterol, yung high density lipoprotein. So ito isa sa mga good benefits ng ng fasting, lalo na sa mga obese, mga matataba, at saka may dyslipidemia, nakokontrol yung may some form of benefit kung magpa-fasting sila. Isa pa, with fasting, nagkakaroon ng parang rest yung bituka natin, yung bowel natin from the food, no? So, there is time for our body to heal. Parang dinibigyan natin ng time ng katawan natin na mag-rest para makapag-replenish siya. Yung gut natin, no, parang nililinis natin. So, it's proven also with intermittent fasting na it helps in the growth of our gut. Ang isa pang physiologic changes during fasting na beneficial yung fasting, tumataas daw yung endorphin natin sa katawan. Yung endorphin ay isang hormone na tinatawag nating happy hormone, no? So parang mas nagiging masaya yung tao, no? At saka bumababa yung cortisol na hormone na yung stress hormone naman. So parang mas masaya at saka less stressful daw during Ramadan. Yun yung sa mga scientific studies na ginawa sa mga tao na nagpa-fast. Although, sabi ko nga earlier on na may mga tao na feel nila na nanghihina sila, no? Nanghihina sila during Ramadan. It's because dahil sa may some form of dehydration, sa some form of hypoglycemia. So, kung titingnan po natin kung sa mga nasabi kong physiologic response natin pag nagpa-fast, no? Ang benefit ng fasting, unang-una, dun sa may mga mabibigat yung timbang ng mga matataba at saka yung may dyslipidemia, nakakatulong po sa kanila ito yung pagpa-fasting, no? Tsaka siguro kahit na wala kang dyslipidemia or hindi ka ganun kabigat, yung cholesterol mo sa katawan nababalance, no? Tumataas yung good cholesterol, bumababa yung bad cholesterol, no? Na napapabagal yung pagkakaroon ng mga heart attack, stroke, no? Pag ganun yung condition. Isa pa, yung sa mga pasyentes na may mga diabetes, syempre pag hindi ka kumakain, no, less yung blood glucose mo. Although pag-uusapan natin mamaya yung mga dapat gagawin ng mga may diabetes, kasi hindi lahat ng may diabetes basta-basta na lang dapat mag-fasting, no? Dapat mag-guide sila ng kanilang mga doctors kung anong dapat gagawin, lalo na kung yung nagtitake ng mga gamot or yung nag-insulin. Tapos, in connection to that, since pag nag-Ramadan ka na babawasan din yung timbang mo, no? Gumagaan ka, very good to sa mga pasyente na may osteoarthritis, yung may mga arthritis, no? Kasi parati na lang pag may arthritis yung tao,
sinasabihan natin na magbawas kayo ng timbang. Yan yung pinakamagandang gawin, no? Sometimes na yung gamot na binibigay mo para sa sakit, nababawasan o naaalis mo pag bumababa yung timbang nila kasi yung loading sa kanilang mga joints nababawasan, so less painful sa kanila. In fact, yung isa kong kakilala na rheumatologist, yung best treatment for him, yung may mga arthritis ganun, is mag-weight loss, no? Mag-exercise, mag-diet. So maybe during Ramadan, no? Although yung purpose naman talaga natin ay hindi mag-diet, pero but to please Allah. So, pero in line with that, nakakapag-diet na rin tayo in effect, no? So parang two benefits yun. You're pleasing Allah at the same time, it's good for your health, no? So basically yung mga napag-alaman kong based on my review sa mga scientific evidence kung ano yung mga benefits ng Ramadan, fasting during Ramadan. Alhamdulillah, that was beneficial knowledge, mashallah, to know the health issues about fasting, mashallah. May Allah give us a chance to reach this coming month of Ramadan. 1 week na lang po, inshallah. To our dearest viewers, if you have some questions regarding to the topic, feel free to message us in our number. Before we proceed to the question and answer portion, Discover Islam will be right back in a moment of time. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pasok po kayo, sir. Sir, ano po ba yung mga available books dito? Ang mga libro na binebenta ng Daqwa Corner Bookstore ay patungkol po sa Islamiko. Katulad ng Sharia, Islamic Jurisprudence, Fiqh at mga general Islamic books. Meron din kaming libro patungkol sa Aqidah and Creed at Holy Quran and Quranic Sciences at mga Noble Hadith and Hadith Sciences, Sirah and Biographies at Stories and History ng Islam. Meron din kaming mga libro para sa mga bata, children books, du'as and supplications, motivational and manners. Meron din kaming non-Islamic books at available din po sa Daqwa Corner Bookstore ang CD, DVD lectures ni Mufti Menk at Dr. Bilal Phillips at iba pa. Available din po sa amin ang Islamic Signature T-shirts, Islamic dress katulad ng gamis para sa lalaki, abaya naman para sa babae. Salamat po sa information po, sir. Kunin ko na po to. Sir, marami sana akong gustong bilihin, pero ito lang kaya ko. Saan po namin kayo makukontak? Makontak nyo po ang Daqwa Corner Bookstore sa Facebook account namin. At may telephone number po kami, 926-5284. Or sa cellphone number namin, 0926-778-0314. Pwede po ba mag-order through Facebook? Opo, nasa Facebook page namin ang mga available books. Pwede po kayo mag-order ng books through Facebook. Mag-message lang po kayo sa amin para sa mga dagdag na impormasyon. Sokran po, jazakallahu khairan. Jazakallah khairan din po. Feel free to contact us.
together we pray to Allah Ta'ala. 5 times a day, it's a duty upon us, so never. Bismillah, alhamdulillah. We are here again sa Discover Islam. May mga question dito, basahin natin insyaAllah. Doc, yung jamot para sa patient na 3 times a day nila inumin, paano nila yung mainom sa araw ng Ramadan? Yung question ko ay masyadong general, no? Ako. 3 times a day na gamot. Depende po kung anong gamot, anong klaseng gamot yung ininom niya, at saka depende kung anong sakit na yung nararamdaman niya. No? I suppose baka regarding sa diabetes yan, kung kunwari lang ganun, diabetes or for example lang, ang mas maigi po ay magkonsulta po kayo ulit sa isang doktor. Yung doktor nyo dati, pumunta kayo sa doktor nyo dati, i-consulta, sabihin nyo na mag-fasting kayo during the month of Ramadan. Para ma-advise po kayo ng doktor nyo kung paano iinumin yung mga gamot na ito. No? Pati yung scheduling, pati yung monitoring, sasabihin kayo ng doktor nyo kung paano niya i-monitor yung dapat i-monitor niya. At the same time po, i-advise kayo ng doktor nyo ano yung mga possibilities na mararamdaman nyo, no, during Ramadan. Yung mga warning signs, kunwari yung mga diabetes, no, kasi sabi ko nga sa inyo kanina na may hypoglycemia tayo during Ramadan, na pag severe yung hypoglycemia, yung hindi na makayanan talaga, may mga simptomas to, yung sobrang pagkahilo na, no, nako-confuse na, sometimes pwedeng mahimatay, no, pwedeng sometimes nakakamatay din, fatal, no. So dapat aware yung pasyente na may condition, may karamdaman, kung ano yung mga simptomas, pati yung mga relatives sila, kung ano yung mga simptomas na medyo malala na yung hindi na normal talaga ito, no. So kung kailan sila dapat magpakonsulta sa ospital na. So kailangan po talaga ay kausapin niyo po yung doktor niyo na prior to Ramadan, yung mga chronic illnesses or diseases tulad ng diabetes, heart disease, no, hypertension, yung mga ganun. At the same time, siguro panawagan na rin natin sa mga doctors natin na palapit na po yung month of Ramadan. So i-consider natin na yung mga pasyente natin ay magpa-fast na sila. So i-advise na rin natin during that time, during this visit, kung ano yung mga dapat nilang gawin, no? Para hindi na sila pabalik-balik din sa doktor. Doc, yung may mga ulcer, pwede ba sila mag-fasting? May possible bang lumala ang kanilang sakit kung mag-fasting sila? Okay. So, fasting po, hindi siya walang strong evidence na ang fasting ay nagko-cause ng ulcer, no? So yun yung isang point. Ang pangalawang point, may isang pag-aaral na akong nabasa na during Ramadan, there's a slight increase ng peptic ulcer complications. Slight increase lang, hindi siya, although significant siya, pero mababang increase lang during Ramadan. Probably during fasting, pag may peptic ulcer disease ka na, mas na-aggravate siya. Yun yung explanation sa study na yun. Pero yung fasting, kung wala kang peptic ulcer before the Ramadan, hindi siya yung nag-cause ng ulcer, no? Yung pagpa-fasting. Kasi yung pagkakaroon ng ulcer, multifactorial siya, pero yung biggest cause niyan talaga is yung infection ng H. pylori bacteria. No? Kasi at saka yung overproduction ng gastric acid sa stomach. So, may isang study na nagsasabi na mas mataas yung peptic complication during Ramadan, pero yung nagko-cause talaga ng ulcer ay hindi. Kasi may ibang causes yung peptic ulcer. Pwede yung may mga dyspepsia, no, hindi talaga proven na ulcer disease, may mga ibang problem sila tulad ng mga gallbladder stone, hiatal hernia na pareho lang din yung simptomas ng peptic ulcer. Sometimes during Ramadan, pag lesser pa nga yung kinakain mong fatty food, no, yung iniiwasan mo yung mga fatty food, mas
less yung attack ng mga pain. Yun. Doc, yung mga may asthma, yung mga may sakit sa puso, may sakit sa kidney, okay lang sa kanila mag-fasting sila? Pwede sila mag-fasting? Okay, so may 3 kang binanggit na sakit doon, no? So, ang may asthma po, pwedeng mag-fasting, no? Walang bawal. At saka kasi yung asthma, it has been proven na may some epidemiologic study na walang nangyayaring masama during the fasting of Ramadan sa kanila. In fact, bumababa yung consult sa emergency room ng may mga asthma. Okay? Pangalawa, sakit sa puso naman, general kasi yung sakit sa puso eh. So, may tinatawag tayo angina pectoris, yung masakit sa dibdib. Medyo mataas yung incidence during Ramadan, tumataas na yung incidence, yung complaint na masakit yung dibdib. Pero hindi necessarily na may sakit sa puso talaga yun. Pero in fact, during Ramadan, mas less yung nagko-consult na inatake sila sa puso. So itong dalawang sakit, yung asthma at saka acute coronary syndrome or yung pag-atake sa puso, mas mababa yung incidence during Ramadan. May pag-aaral na po yan na na-publish sa journal. Yung isang sakit na binanggit mo ay Sakit sa kidney, yung may bato. may bato sa kidney. Yung bato sa kidney, hindi rin tumataas yung incidence pag nagfa-fast ka. May study na rin po dyan na ginawa sa Saudi Arabia na isang place sa Saudi Arabia, mataas yung incidence sa kanila ng urolithiasis, yung tawag doon, yung pagkakaroon ng bato sa kidney, sa ureter at saka urinary bladder. Pero nung nagkaroon sila ng pag-aaral, chinek nila yung mga pasyente during Ramadan na nagfa-fast tsaka yung hindi nagfa-fast, hindi tumataas yung incidence hindi nagkakaiba yung incidence ng consult of urolithiasis cases. So, yun po. Doc, ano yung mga pagkain na magandang kainin sa Ramadan at dapat iwasan? Okay, yung regarding sa pagkain during Ramadan, may hadith yung Rasul, no? Kung ano yung practice niya. Yung pag nagbe-break siya ng iftar, ang first na kinakain niya ay dates, di ba? 3 dates, gano'n. So maganda po i-follow natin yung practice ng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, no? Kasi tama 'yon yung pag-take ng fruits pag-break ng fast kasi very high in sugar yung dates, no? Mare-replenish agad yung energy mo kasi yung sugar yung source ng energy natin. At saka tama din yung in moderation yung pag-intake natin, no? Ibig sabihin nun, katamtaman lang, hindi yung biglang kain, no? May pag-aaral na rin sa United Arab Emirates na during Ramadan, dumadami yung consult ng masakit yung tiyan dahil sa overeating. Not because of peptic ulcer. Dahil sa during iftar, during sa pag-break ng fast, sobra yung pagkain nila, after doon, na-feel nila yung abdominal pain, bloatedness, so nagko-consult sila sa emergency room. So, na-document na rin po yan na ganun nangyayari. So, it's better, pag nag-break tayo ng fast, in moderation, tapos, yung fruits, no? Fruits muna. Tapos, mas maganda kumain ng mga simple sugars na during iftar, no, yung rice, tsaka yung mga madaling digest, fruits and juices. With regards sa sahur naman, mas maganda po kumain ng mga slow digesting carbohydrate or food, no? Tulad ng mga unpolished rice, brown rice, no, wheat, oatmeal, ganun. Yun yung maganda kasi matagal i-digest ng katawan mo. Compared sa mga refined flour, yung mga bread, madaling i-digest yun. Tsaka yung mga polished rice, madaling maubos yun, madaling ma-digest. So, during sahur, mas maganda yung medyo matagal ma-digest yung kakainin natin. Tsaka, during sahur, iwasan natin yung pagkain ng maraming simple sugar, no? Practice actually natin dito yung kumakain ng sugared syrup, mga banana, no? Para for energy daw. Tama yun for energy po, pero kung masyadong mataas yung sugar during the sahur kinain nyo,
yung response ng katawan natin ay tataas agad yung insulin natin, no? Pag tumaas yung insulin natin, yung metabolism natin tumataas. So mabilis ma-digest yung kinain natin. So by the time na lunchtime, digested na, gutom ka na, no? So mas maganda magutom ka ng hapon na or gabi na kaysa yung lunchtime gutom ka na. So mas maganda kung slow digesting carbohydrates yung kainin natin during sahur. And iwasan natin muna yung pag-inom ng tea, maraming tea during sahur, no? Kasi yung tea po kasi diuretic, may diuretic yan. Ibig sabihin ng diuretic, pinapaihi kayo ng marami. So kung iinom kayo ng maraming tea, ihi nyo lahat yung ininom nyong tubig, mabilis kayong ma-dehydrate. Okay? So, yan. Ano pa yung mga the best na sa hawak? Maganda inumin is yung water, yung juice, no? Fruit juices, okay yun. Fruit juices. Yung mga food, mga rice, brown rice. Sa atin kasi, usong-uso sa atin yung polished rice, no? Yung Polished rice na. mas maganda actually yung brown rice daw. Pero okay din naman yung rice kasi yun na yung nakasanayan natin, no? Maganda rin i-try natin yung mga oatmeal para medyo mas mamil. Chicken. Or yung wheat. Oh. So, with regards naman sa protein, meat. Tama yung meat. Okay na okay yung kumain ng maraming fish, beef, and chicken. Okay yun. Kasi for your protein store, matagal yan ma-digest yung mga proteins. Doc, yung pag-break ng fast, yung mga bigla na magtaay yung tao, ano yung mga factors na magbawal ka agad yung after ng buka? Normally po, pag kumakain tayo, hindi tayo dapat tumatay agad, no? Unless na may schedule mo na talaga na tumain, no? So, yung mga tumatay agad, yan yung mga tao na full na sila, na sometimes due na talaga silang magbanyo, no? Pumunta ng banyo. So, konting kain na lang talaga ay mababanyo na sila. No? Kasi may balance yan yung katawan natin. Pag may signal na kumain ka, gagalaw yung mga bituka mo, so lahat ng kinain mo mapupunta sa baba, sa bandang rectum. Pag puno na yun ng dumi, talagang may urge na ilalabas na talaga. So, yun isa sa mga explanation dyan. Yung pangalawa, pag nakakain ka talaga ng madumi, no? Hindi malinis. Yun, magtatay-tay ka naman, no? Abnormal talaga. So, yun yung, I think, yung explanation dyan kung bakit tumatay agad ano. Sila nakakain ng madumi or talagang due na talaga sa dudumi at that schedule niya. Siguro sa morning, isa nakatayo. Parang gano'n. Okay. Doc, yung mga nabuntis, may epekto ba sa kanila yung sa baby kapag fasting sila? Okay. With regards sa mga nagbubuntis po at nagfa-fasting during Ramadan, may mga studies na nagsasabi na may potential epekto sa growth ng baby, no? Tsaka parang nag-starve din yung baby. So parang nagfa-fast din yung baby, no? Yun yun. So nag-isip sila na pag nag-starve yung baby, na parang nagugutom yung baby, may epekto sa development ng baby, no? Merong mga studies ganun na nag-hypothesize, pero hindi naman talaga very good yung design ng study na talagang ito na yung rule talaga, no? In fact, may ibang studies naman nagko-contradict sa study na yon na walang effect sa growth ng baby. In fact, pag tinimbang mo yung baby during yung mga pinanganak after Ramadan, nag-fasting yung mother nila, pareho lang yung mga timbang ng mga babies sa mga hindi nag-fast. So, in terms of birth weight, yung timbang ng mga babies walang pagkakaiba. Tsaka yung sa development walang pagkakaiba. So, medyo conflicting pa yung data dito, may debate pa. Tapos with regards sa mga babae na nagpadede sa kanilang anak, no? Yung milk production ng mother na nagpa-fast, may isang study na sinasabi nila kumukonte
napoproduce na gatas. May isang study naman sa Ghana, mga Muslim women, na walang difference ang milk production, pero may changes lang sa milk content, yung osmolality niya, yung electrolyte contents. Pero yung mga changes na to, hindi pa proven kung ano yung effect niya talaga sa babies, kung nakakasama ba to o okay lang o nakakabuti. So medyo debatable pa yung area na yan. Wala pa talagang strong evidences kung nakakasama siya hindi. Pero sinabi ko nga early on kanina na wala pang proof talaga, strong proof na nakakasama siya. Dok, kung may magpa-check up sa inyo, consult sa inyo, saan po namin makikita ang inyong clinic? Ano po yung mga sakit na pwede niyong bigyan ng advice at Yung clinic ko po ay matatagpuan sa Zamboanga Doctors Hospital, room 134 po. Monday to Friday nandyan ako. Usually 9 a.m. to 12 noon. Tapos meron din akong clinic dito sa along Pilar Street, fronting Mills Tower, yung polyclinic. So, yun po. Okay, mashallah. Alhamdulillah, marami tayong nakuhang medical effects ng fasting, mashallah. Alhamdulillah. Our dear viewers, maraming salamat sa pagtangkilik sa aming programa at sa ating doktor na si Dr. Al-Rajid Jamili. Maraming salamat talaga sa binigay mong aral tungkol sa medical issues about fasting. Maraming salamat din sa oras na binigay mo sa amin. Alhamdulillah, kahit busy si doktor, napunta sa atin para lang ibigay ang aral tungkol sa medical issues about fasting. Alhamdulillah. May Allah bless us. So, dito na lang po tayo. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.